Balik po tayo dun sa Premiere Pro tutorial natin. Maglalagay tayo ng mga assets sa software natin sa Premiere. So mag-i-import tayo ng mga assets. Una nating i-import itong voice. Ida-drag mo lang yan dito sa timeline natin. I-drag natin itong voice. Okay, so kapag na-drag na natin yung voice file natin, ito yung voice over yung file natin. Ang una natin gagawin, i-cut natin siya. So para ma-cut natin siya, kailangan malaman nyo muna yung mga tools ng Premiere. So, ito yung mga basic tools ng Premiere. Ito. So, meron ditong selection tool, may track select forward tool, may ripple edit, may razor tool. So, ang mga ginagamit lang dyan kadalasan ay itong text type tool kung saan pwede ka mag-type ng text. So, subukan natin. Click mo lang itong text type tool. Select mo itong video natin. Tapos click mo siya. Yan. Pwede ka mag-type ng text, kahit anong text na gusto mo. So, type natin, this is a sample text. So, yun yung sample text natin. Click natin yung move tool o yung selection tool para ma-move natin siya. So, ma-move natin siya sa gitna. So, ang gagawin natin sa umpisa, mag-fade in siya dun sa project natin. So, example lang po yan. I-mute muna natin yung track natin para hindi siya mag-play habang nilalagay natin tong sample text natin. So, click mo tong M for mute track at ito namang S for solo track. So, dito muna tayo sa M, mute muna natin yung track natin. So, yan. Gusto nyong walang sound na maririnig dun sa track nyo. So, ito nga pala, ito yung mga layers ng video file natin. So, parang Photoshop, kung nakagamit na kayo ng Photoshop, meron yung mga layers. Yung layer na to, pumapatong yung layer ng text. Halimbawa, ito. Pumapatong dun sa layer, yung unang layer ng video file natin na voice. So, itong voice file, meron siyang video. Yung video, makikita nyo yung desktop natin. At yung audio niya, yung voice over na minute natin ngayon. Itong graphics na to, yung text tool, ito yung lalagyan natin ng design. So, gagawin natin siyang fade. I-fade natin. So, right-click natin siya at apply default transitions. So, yung default transition niya ay fade. So, pwede mo nga pala siyang, kapag medyo naliliitan kayo dito, pwede nyo siyang palakihin. I-drag nyo lang itong handle dito sa baba para lumaki siya o lumiit. Depende sa ine-edit nyo. So, kapag kasi saglit lang yung clip, maliit lang siya, hindi mo madadrag yung ibang mga parts niya. Minsan, masiskip mo yung ibang mga parts. Magandang tool yung papalakihin mo siya o papaliitin. Ito ring mga sections dito, mga layers nila, pwede mo rin siyang palakihin o paliitin. Pupunta ka lang dito sa linya dito, yung pinagkakabitan ng linya ng mga layers. At kapag nakita mo tong arrow na to, tong arrow na black, na merong up and down arrows, yan, dadrag mo lang siya pataas o pababa, lalaki o liliit yung section mo dun sa panel o dun sa layers. So, ito yung text natin. Kung makikita nyo, nagpe-fade na siya. Dahil in-apply natin yung default transition, click natin yung spacebar. So, spacebar nga pala kapag magpe-play kayo. So, spacebar yan. Pag kinlik mo yung, pinindot mo yung spacebar, magpe-play siya kung saan siya magpe-play. So, ito nga pala yung indicator natin. Kung nasaan yung linya na to, yung needle, yung linya na to na blue, nandun yung napapanood natin dito sa sequence. Nandun mismo yung time na kung saan napapanood natin sa sequence. So, kung makikita nyo dito, wala yung text layer natin. Ito yung text layer natin. Wala yung text. Pag nilagay mo siya dito, nandun na yung text layer natin. Kasi kung nasan yung linya dito, dun yung makikita yung text. Dito tayo, mag-play tayo. Kapag play mo, magpe-fade in siya, magpe-fade in. So, marami ka pang pwedeng gawin dito sa pagpe-fade ng text. So, fade in, pwede ka rin mag-fade out. Pwede mo siyang pahabain. So, kapag pinahaba mo siya, tatagal yung text dito sa video. So, play natin. Spacebar. Ayan, nagpe-play. Kung makikita nyo, mas matagal yung display ng text dun sa video. Kapag pinaikli mo siya, ayan, play natin. Ayan. So, hanggang dun lang yung play, yung text ng video. So, gagawin natin, lagyan natin ang transition din, apply default transition. So, magpe-fade out din yung mga text natin. So, try natin. Yan. So, magpe-fade out yung text. Pwede ka pa mag-apply ng ibang mga default transitions dito.
So, dito sa text natin, para makapag-apply ka ng ibang default transition dito sa text, meron ditong arrow dito sa projects natin, import section natin. Meron ditong effects. So, pipindutin mo lang to, itong arrow na to, tapos dito sa effects, nakikita mo na yung mga effects na pwede mong gamitin dun sa mga videos mo. So, marami pong effects yan. Dito tayo sa blur, dito tayo sa transitions. Ibig sabihin ng transition, ito yung bago yung clip mo at pagkatapos ng clip mo, yung mga transition niya. Dito try natin tong page fill. So, gagawin natin, meron tayong cross dissolve dito. Cross dissolve, ibig sabihin itong fade. Yan yung default transition natin. Lalagyan natin siya ng page fill. So, idadrag mo lang yan dito sa cross dissolve. Itong page fill, i-click mo yan at idadrag mo lang yan dito sa cross dissolve. Tapos, may page fill na yung transition mo. So, automatic yan. Kapag nag-transition ka, ayun, kakaroon na siya ng page fill effect. Yan. Dun sa sample page mo. So, pwede ring page turn. Tignan natin yung page turn. Para maiba yung transition, idadrag mo lang yan dito. Page turn na siya. So, yun. Zoom. Pwede ring zoom. Cross zoom. Lagyan natin dyan. Makikita nyo, nag-zoom yung text natin. So, yan yung iba't ibang transition na pwede mong gamitin dun sa layers natin. So, hindi lang sa text, pati sa mga videos, sa mga transitions ng mga video, pwede mong gamitin yan. So, pinakita ko lang sa inyo yung text tool, kung paano siya gamitin. So, ang main focus natin ay gagawa tayo ng project. So, ganito ko ginagawa yung mga videos natin sa Illustrator. So, pwede mong i-drag to pababa para makita mo yung mga sound waves. Gusto kong i-drag to, medyo papalakihin ko kung ano yung ine-edit ko dito para mas kitang-kita ko siya. Dito sa sound waves, nakikita ko na agad yung mga wave kung saan walang nagsasalita. So dito meron parang linya lang, yung flat line lang. Dito, parang nakikita ko walang nagsasalita o parang empty space. So dito sa merong mga spikes, dito may nagsasalita. So, pwede nating pakinggan yan. Sa video na to, tuturuan kita kung paano mag-edit gamit ang Adobe Premiere Pro. So, ayun yung voice na maririnig nyo dito. Lalapatan natin siya ng mga videos para maging engaging yung video natin. Hindi lang yung voice over. So, yung voice over, lalagyan natin siya ng mga video clips para maging mukhang documentary type yung video natin. So, yun yung ituturo ko sa inyo. Kung paano mag-cut nitong audio. Dito sa file natin, gusto nating mawala itong video. Kasi, in-screen record ko lang to. Sa video na to, tuturuan ko. Makikita nyo, in-screen record ko lang to. Nakikita nyo pa yung desktop dito. So, kung gusto kong palitan tong desktop ng ibang video, ang gagawin ko, right-click ko siya. Tapos, i-click ko tong unlink. So, itong unlink na to, ihiwalay niya yung audio dun sa video. So, ito yung audio, ito yung audio, ito yung video. Ihiwalay niya yung audio dun sa video. So, pwede mo na siyang i-delete. Kasi kung naka-link siya, halimbawa i-link natin, pareha siyang madi-delete. Pagka pinindot natin yung delete button. So, kapag ginawa natin, right-click, unlink, individual files na siya, magkahiwalay na siya. Pwede mo siyang i-delete na magkahiwalay na layer. So, ito, di-delete natin yan. So, mawawala na yung video file natin, yung video layer natin. Ang matitira sa atin yung audio layer. So, ito yan. Sa video na to, tuturuan kita kung paano mag-edit gamit ang Adobe Premiere Pro. Kuha na natin yung voice-over part natin. Sa susunod na video, tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng mga video files dito sa mismong project file natin. Kung nagustuhan mo tong tutorial series natin, click mo yung subscribe button below. Marami pa ako ilalabas ng mga tutorials kagaya nito, at kung may tanong ka pa, sali ka sa community natin sa Facebook. Yung link nasa description. See you sa susunod na video.